Libo-libong paniki na namataan sa Metro Vigan, may kinalaman kaya sa sunod-sunod na lindol? Alamin sa report ni Ivy Hernando. Dapit hapon nang biglang maglipa ng mga paniki na ito sa bahagi ng Barangay Bayubay Sur, San Vicente, Ilocos Sur. Habang tumatagal, parami ng parami na tila wala sa direksyon. Tumagal ang mga ito ng halos 30 minuto bago lumipad din palayo. Ayon sa veterinarian, pambihira ang ganitong pangyayari, lalo pat nocturnal mammal o sa gabi lamang lumalabas ang mga paniki. Marami kasing factors like yung mga natural phenomenon like earthquakes, famine, yung scarcity of food. They were disrupted on their natural habitat because of natural calamities. Nag-migrate sila ng ganong kadami because of that natural phenomenon. Ang sunod-sunod na lindol umano sa ilang bahagi ng Luzon ang isang posibleng dahilan sa paglabas ng mga paniki. Isang teorya ang sinasabing malakas ang senses ng mga hayop. Nararamdaman daw nila ang kalamidad gaya ng lindol bago pa man ito mangyari. There's a probable connection, yung earthquake and yung mga behavioral ng mga ganitong klaseng animals like yung sa mga ibon nga. Kasi baka yung ground shaking na or nangyari due to the earthquake, yun yung nag-trigger. Gayunman, wala pa raw siyentipikong paliwanag kaugnay rito. Pero hindi natin ma-assure na yun talaga yung the main reason. Pero it is a triggering factor, pwedeng ma-trigger sila. Kung ano rin daw mismo ang nararamdaman ng mga hayop sa tuwing may kalamidad ay nananatiling misteryo. Kasama si Norman Raca, Ivy Hernando, Balitang Amyanan.